ayan, Rosco Multicab. Hard starting ang issue nito, hard starting. Sir, ilang beses na overall ito? Dalawang beses na, no? Oo. Hard starting to sa umaga, pero pagka umandar na ay okay naman na. okay na. Oo. Tapos ang ginawa dito, top overhaul sa karburador. Oo. Tapos dinala sa pangalawang manggagawa, ganun din. Ganun din. Top overhaul sa karburador. Oo. Tapos hard starting pa rin. At starting pa rin. Oo, so kaya tingnan natin kung bakit. Hindi nila Hindi hindi doon ang sira talaga. Oo. So yan ang makina F6E. Yan, troubleshoot natin ito. Sir, bihara mo ka ng susi. Yan. Yung unang gumawa ay yung cylinder head ng top overhaul, tapos carburetor cleaning. So ganun pa rin. Pumutok ang makina nito eh. Pumutok ang makina. Oo. Lang eh. Pero pag umandar okay na, di ba? Oo, ngayon. Oo. So ngayon, Saka kahit na noong hindi pa nila nagagawa. Nito? Naman sa kabila. Malaki-laki na inubos nito, ano? Malaki na. Doon naman sa kabila. Pinabili mo na ako na. Cylinder head pala doon sa una. Cylinder head, pinalitan. O sa pangalawa, black naman. Black naman, oo. Dahil na lost thread daw yung isang tornilyo, ayaw lumapat. Oo. Ayun. So ang dito, black pinalitan, halos buong makina na, ano? Tapos ang dito, ang concern ni sir ay hard starting sa umaga. So ginawa dito, nagpalit ng black cylinder head at saka dalawang beses na ginawa. So ganun pa rin, hindi nagawa yung issue na hard starting. So ngayon ang gagawin natin dito ay check natin yung gasolina, kung may lumalabas na gasolina dito. Yan, hugutin natin ito kasi hard starting lang naman sa umaga. Pag umandar daw ay okay na. Oo, di ba? Ngayon natin yung susi, tingnan natin kung lalabas yung gasolina. Yun, lumalabas, maps. Lumalabas yung gasolina. Yan. Ibig sabihin okay yung gasolina nito. Yung lakon ilang bili ako yung pump. Tapos ngayon tingin tayo dun sa spark plug, tingnan natin kung mayroong lalabas na kuryente. Yan. Tingin tayo dun. So ayan, start natin, tingnan natin kung may kuryente na lalabas dyan. Start. Okay, nakakambyo. Start natin. So may kuryente mga paps. May kuryente, may gasolina. Dapat one click ito. Actually umandar na nga siya. Tingnan natin na. Ito pa. May kuryente, ano? May kuryente, kaya lang hard starting pa rin. Isa pa, tingnan natin. Ayan, may kuryente siya. So ayan, meron siyang kuryente pero hard starting pa rin. Bumbahin natin dito sa linyador. Start. Ayan, ayaw umandar talaga. Ayaw talaga. Yan, hard starting talaga, Yan na. Opak. Ayan, ayaw talaga. Yung kanyang tunog parang singaw yung singaw yung intake. Humahagubub ano. Umandar naman umandar na. Patayin natin. Umandar naman okay na siya umila Start. One click na. Ano pag umandar siya, one click na. Walang silinador, walang apak ha. Ito na ba? Umandar na Pagka kahit walang apak yan. Kahit hindi apakan, umandar na. Apakan natin. Bumba. Maganda umandar So yun, kailangan ng nito ni sir ay sa umaga dapat
pag start 1 click lang andar agad. So itong ano natin, so ang issue nito nasa carburetor, singaw ito, singaw ang carburetor dito mga paps, kasi pag umandar na ganyan, umandar na andar na siya So ang ano nito, ang problema ay carburetor, meron singaw sa kanyang mga o-ring. So tatanggalin natin, yan, tanggalin natin ito. May ano to, may sira carburetor. Kasi pagka sa umaga ayaw umandar may gasolina naman, may kuryente, pero hindi siya nagwawang click. So ito yung gagawin natin, carburetor. So ito yung nakita natin na may diferensya. Yan. Yan, bumbahin natin. Yan. Ito pagka binumba dapat dito maglalabas ng gasolina. Yan. Yan, yan walang lumalabas, baliktad. Dito siya nagpapump sa loob. Dapat yan dito yung lumalabas yung gasolina. Yan. At ito pang o-ring na ito, singaw din siya. Diyan nakalagay yan. Yan, sirang-sira na siya. Yan, ulitin natin, pump. Yan. Walang sumisirit na gasolina dito. Yan, wala, zero siya. Diyan siya lumalabas. So sira na itong diaphragm na ito, itong bomba na to. At itong o-ring papalitan natin. Dito nakalagay yan. Diyan. Diyan nakalagay yung o-ring na yan. Yan. Diyan. Dapat ito walang singaw para pag in-start ihigupin yung kanyang gasolina. Yan. Dito yan. So ayan, ang ginawa natin dito, palit na lang ng buong carburetor para wala nang back job. Palit buo. Ayo, start. So, taraga, di bago na ha? Apak. Palit buo. Yan, okay na, 1 click na yan. Bukas malalaman pa yan kung 1 click. Palit na buo mga paps. Ano? So okay na. Yun. Bagong carburetor na lang, mura lang naman to. 4.5 lang naman ang bago diba? Kaysa pabalik-balik ka dyan, pag trial and error, maubos yung oras mo dyan. Kaya palit na ng buong carburetor, titino pa. So okay, sarado natin mga paps.